Construction worker nahulog mula sa ika-4 na palapag ng gusali sa La Union. Tutukan sa report. Nagtamo ng mga sugat sa katawan si Ram Philip Buen. Itinakbo sa paggamutan ng biktima matapos mahulog mula sa ika-4 na palapag ng ginagawang gusali sa Baknotan, La Union. Pumasok umano na construction worker ang biktima. Galing po siya ng 4th floor, na-outbalance po yata doon dahil may ginagawa pong bubida ng building. May inabot po siyang kahoy, na-outbalance po. Doon hanggang po nahulog po hanggang sa ground floor. Base sa investigasyon ng pulisya, walang suot na safety gear ang biktima. Wala po siyang suot ma'am na harness or safety belt. Medyo critical po itong kalagayan ng ating biktima. Hampay mga natawunan nga nagtrabaho dyan. Bulan pa'y mula ma'am. Hindi rin umano inakala ng mag-anak ang mangyayari sa anak. Humihingi sila ng dasal para sa agarang paggaling ng biktima. Kanyang parents, nakikikontak naman na daw yung contractor sa kanila. At willing naman daw na tumulong kung ano man po yung gagastusin po nila sa ospital. Joan Punsoy, Balita Amyanan.